Barangay Love Stories. Love Stories. Maraming nagagawa ang pag-ibig sa buhay natin. Pwede nitong gawing matalino o bobo ang isang tao. At pwede ring dumating sa punto na maging bulag na tayo sa kasinungalingan ng iba. Ikaw kapuso, handa ka bang magsinungaling para lamang makuha ang pagmamahal ng taong espesyal sa buhay mo? Dear Papa Dudut, hi po pati na rin sa mga kabarangay natin na nakikinig ngayon. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Ivy. 26 years old, taga Iloilo at nagtatrabaho sa paggawaan ng sapatos dito lang din sa amin. Minsan akong nagtrabaho noon sa Maynila at doon ko na-discover ang inyong radio program na Barangay Love Stories. Kaya naman nang magdesisyon akong dumito na lamang sa probinsya namin ay palagi ko nang inaabangan ng inyong mga Facebook Live streaming. 4 pala kaming magkakapatid at ako ang pangalawa, Papa Dudut. Nasa high school ako at college naman si ate nang mamatay si Papa nang dahil sa sakit niya sa atay. At mula noon ay medyo naghirap na ang buhay namin. Huminto sa pag-aaral si ate at nagtrabaho sa Maynila. Nang makatapos naman ako ng high school ay sumunod ako sa kanya na magtrabaho doon. May 2 taon ang lumipas nang magdesisyon si ate na magtrabaho sa abroad para hindi na kami nahihirapan sa pagpapadala ng pera kay nanay sa probinsya. Sa Singapore siya noon pumunta at namasukan na domestic helper. Hindi nagtagal, Papa Dudut, ay niyaya na rin ako ni ate na magtrabaho sa abroad kasi may kilala raw siya na pwedeng makatulong para mapadali ang proseso ng mga papeles ko. Nasa tamang edad naman ako noon kaya naisip ko na pwede na rin siguro yon. Para kahit papaano ay mas gumaan pa ang buhay ni nanay. Sumang-ayon ako sa plano ni ate kaya lang ay hindi naman kami magkasama dahil sa isang factory sa Taiwan ako na ipasok ng agency. Ayos na rin kasi at least hindi ako nahirapan na makaalis tapos legal pa ang naging proseso ng pag-alis ko, Papa Dudut. Kumusta po si Bunso, Mama? Mas maayos na ang pakiramdam niya ngayon. Hindi na po ba siya sinisikmura? Hindi na mula nung mapacheck up ko siya kahapon. Binigyan na kasi siya ng doktor ng gamot para hindi lumala yung ulcer niya. Ay, puti naman at hindi na lumala pa ang pagsakit ng sikmura niya. Pagsabihan niyo nga po siya, huwag makiuso sa diet-diet na ginagawa ng mga kaibigan niya. Naku, yan din nga ang sinabi ko sa kanya mismo nung makauwi kami dito sa bahay na hindi naman niya kailangang mag-diet kasi hindi naman siya mataba. Palibhasa kasi nagdadalaga na ang kapatid mo kaya nakikisabay sa uso. Baka ang ibig niyong sabihin, nagdadalaga na kaya nagiging maarte sa katawan. Aba, yung ibang tao nga wala na halos makain tapos siya, hindi niya kakainin yung mga pagkain na meron dyan sa bahay? Baka gusto niya bawasan natin ang school allowance niya para hindi siya makabili ng pabango o makeup niya. Hayaan mo na yung kapatid mo at napagsabihan ko na rin naman siya. Ikaw ba, Ivy? Kumusta ka naman dyan sa Taiwan? Okay naman po, Mama. Okay, pero parang malungkot yung boses mo May problema ka ba? Wala naman po. Namimiss ko lang po kayo kaya bigla akong nakaramdam ng lungkot ngayon. Miss ka na rin namin ng mga kapatid mo. Lalo na yung mahihigpit na yakap mo sa akin. Bakit po umiiyak na kayo, Mama? Pati po tuloy ako naiiyak na rin dito. Pasensya ka na, Ivy, ha? Naisip ko lang kasi na kung hindi maagang nawala ang papa ninyo, hindi nyo nakakailanganin na umalis ng ate mo at magtrabaho sa malayo. Hindi kayo magsasakripisyo para sa amin ng mga kapatid nyo. Ganun po talaga ang buhay. May mga pangyayari na hindi natin kayang kontrolin o baguhin. At wala tayong ibang magagawa
kung hindi ang sumunod sa agos ng buhay kahit gaano pa yun kabigat para sa atin. Kasi ang mahalaga naman, kahit magkakalayo tayo ngayon, alam ko na kasama kami ni ate palagi sa mga dasal nyo. Ay, syempre naman. Hindi talaga kayo nawawala sa mga dasal ko gabi-gabi. At malaking tulong na po yun para mapanatag ang loob namin ni ate. Sige na po mama, patapos na rin po yung lunch break ko. Ingat po kayo dyan palagi ah. Love you. Bye po. Oy siya, babay na din anak. Love you too. Ang hirap naman magpigil ng luha kapag kausap ko na si mama. Uy, Ivy. Ayos ka lang? Oo. Eh bakit ka umiiyak? Oh, itong tissue. Kunin mo. Salamat Kelvin ha. Ang totoo, kausap ko kasi si mama kanina at medyo nagkadramahan kami. Nagpipigil nga ako ng iyak habang ka-video call ko siya eh. Kaya eto ngayon, nagwawala tong mga luha ko. Ganyan talaga kasi nga bago ka pa lang dito sa Taiwan. Homesick ka sa tuwing makakausap mo sila. Kasi mas mararamdaman mo rin kung gaano mo sila kamiss. Ikaw ba? Hindi mo ba namimiss ang pamilya mo sa Pilipinas? Siyempre namimiss ko sila lalo na yung mga kapatid ko. Pero iniisip ko na lang na sila rin naman ang dahilan kung bakit ako nandito ngayon eh. Nagsasakripisyo ako para sa kanila at para sa magandang kinabukasan nila. Ginagawa ko yun dahil mahal na mahal ko sila. Kaya yun na lang din ang isipin mo. Ginagawa mo ang magtrabaho sa malayo para sa mga taong mahal mo. Papa Dudut, hindi pala talaga madali ang maging OFW. Close kasi talaga ako kay mama, ate at sa dalawa ko pang kapatid. Noong nagtrabaho po ako sa Maynila noon, kapag nami-miss ko na sina mama ay kagad po akong umuuwi ng Iloilo para makita at mayakap sila. Nagugulat na nga lang si mama kapag napagbubuksan niya ako ng pinto ng bahay at kaagad namang napapawi ang lungkot ko kapag nayakap ko na sila ng mga kapatid ko. Papadudot ang katrabaho ko pong si Kelvin ang madalas kong nakakausap kapag inaatake po ako ng pagka-homesick. Magaling kasi siyang magpagaan ng loob. Dahil na rin siguro sa matagal na rin siyang nagtatrabaho sa Taiwan at siya rin ang naging madalas kong kasama sa tuwing wala kaming pasok sa trabaho. Sinasamahan niya akong pasyalan ng iba't ibang magagandang lugar sa Taiwan, pati na ang masasarap na mga kainan doon. At hindi nga nagtagal ay nahulog ang loob ko sa kanya hanggang sa magkaroon na kami ng relasyon, Papa Dudut. Oo nga, gipit lang talaga ako ngayon. Pasensya ka na kung yun lang ang napadala ko sa'yo. Basta babawi na lang ako ng overtime sa mga susunod na araw. Akala ko nasa... Ay, sorry, may kausap ka pala sa cellphone Oo, sige na. mo. Kakain na ako ng tanghalian. Tawagan na lang kita ulit mamaya, ha? Bye. Ivy, sorry hindi na ako nakapagpaalam sa'yo kanina. Dumiretso lunch break na ako. Ayos lang kasi halos magkasunod lang din naman yata tayong dumating dito sa kantin. Sino pala yung kausap mo? Ano lang, yung kapatid ko. Malapit na raw kasi yung enrollment nila kaya ayun, pinapaalala niya lang sa akin na kailangan ko raw dagdagan yung padala kong pera sa kanila. Sino naman sa mga kapatid mo yung tumawag sa'yo? Yung sumunod sa'yo? O yung mas bata pa? Yung sumunod sa akin. Kasi nasa college na siya ngayon eh. Di ba? Hindi ko alam kasi wala ka naman masyadong kinukwento tungkol sa kanila. Hindi rin naman natin kasi sila kailangan pag-usapan masyado. Ano nga palang niluto mong ulam para sa lunch natin ngayon? Sinigang na baboy sa katortang talong. Eto, ilalagay ko na dito sa lamesa natin ang mga baunan ko. Wow! Ang sarap naman ng binaon mong pagkain. Alam ko kasi na namimiss mo na yung ganyang pagkain. Kaya gumising talaga ako na maaga kanina para makapagluto. Salamat Ivy Mapaparami na naman ako ng kanin nito. Sa susunod, ikaw naman ang ipagluluto ko. Promise yan Oh, kumain ka lang muna ng kumain. Napansin ko rin kasi na parang nangangayayat ka na. Talaga ba? Baka dahil sa kaka-overtime ko to. Siguro nga. Ang sipag mo naman kasi masyado eh.
Kelvin, matanong ko lang. Kailan mo ako ipapakilala sa pamilya mo? Bakit parang masyado ka namang nagulat sa sinabi ko? Oh, etong baso ng tubig oh. Minom ka muna. Sorry. Salamat. Ano ulit yung tanong mo? Kung kailan mo ako ipapakilala sa pamilya mo? Kailangan pa ba yun? Oo naman. Siyempre. Pwera na lang kung hindi ka pala seryoso sa akin. Ivy, alam mo naman kung gaano ako kaseryoso sa relasyon natin, di ba? Nung una pa lang kitang makita, gusto na talaga kita. At kagaya mo, seryoso ako sa kung ano man ang namamagitan sa ating dalawa. Kung totoo yung sinasabi mo, bakit hindi mo pa ako ipakilala sa pamilya mo? O kahit sa parents mo man lang muna? Kasi nga, masyado pang maaga para isipin natin ang mga bagay na tungkol dyan. May tiwala ka naman sa akin, di ba? Oo, meron. Oh, yun naman pala eh. Basta i-enjoy na muna natin yung mga oras na magkasama tayo dito sa Taiwan. Promise, kapag umuwi na tayo ng Pilipinas, ipapakilala kita agad sa buong angkan namin. Papadudot mag-iisang taon na ang relasyon namin ni Kelvin nang magdesisyon kaming magsama na sa iisang bahay. Sa kanya nang galing ang ideya na yon para daw pareho kaming makatipid sa mga gastusin. Wala namang naging problema sa akin dahil ramdam ko na seryoso naman si Kelvin sa relasyon naming dalawa. Sigurado ako na mahal niya ako kahit na hindi niya pa ako pinapakilala sa pamilya niya. Pinaparamdam niya yon sa iba't ibang paraan na alam niya. Si Kelvin naman ay kilala na siya ni na mama at ng mga kapatid ko. Pinakilala ko siya ng maka-video call ko ang pamilya ko at wala naman silang pinakita na pagtutol sa pakikipagrelasyon ko kay Kelvin. Bago rin kami nagsama ni Kelvin sa isang bahay ay pinaalam ko yon kay mama at kay ate Papa Dudut. Sinabi nila na sa tamang edad na raw ako at kaya ko na raw mag-decide para sa sarili ko. Pinaalala lamang nila sa akin na kapag may isang beses na sinaktan ako ni Kelvin ay huwag na raw akong magdalawang isip na iwanan ng boyfriend ko. Huwag na huwag ko raw gagawing kawawa ang sarili ko para lamang sa relasyon namin ng lalaking mahal ko. At palagi rin nilang pinapaalala na mas piliin at mahalin ko pa rin ang sarili ko kesa sa ibang tao. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot dumaan pa ang ilang buwan hanggang sa hindi ko napansin na halos 2 taon na pala ang relasyon namin ni Kelvin. Pero ni minsan ay hindi niya pa ako pinakilala sa pamilya niya kahit sa tawag o video call lang. Palagi niyang sinasabi na busy ang mga ito at walang oras na makausap ako. Sinabi din niya na mas okay kung makilala ako ng pamilya niya kapag nakauwi na kami ng Pilipinas. Nung una ay palagi ko siyang kinukulit na ipakilala ko kahit man lang sa magulang muna niya. Pero hindi pa rin siya pumayag kasi nga masyadong abala mga ito para pagtuunan pa ako ng pansin. Ayaw niya rin daw na mag-isip ang mga magulang niya na may kalokohan na siyang ginagawa sa Taiwan. Ilang buwan pa ang lumipas nang magdalang tao ako, Papa Dudut. Kinabahan talaga ako kasi hindi ko alam kung papaano ko yon sasabihin sa pamilya ko. At hindi rin ako sigurado kung matatanggap ba ni Kelvin ang magiging anak namin. Pareho kasi kaming may responsibilidad na dinadala sa pamilya. Kaya ang kinakatakot ko noon, paano kung hindi pa siya handa na maging ama ng dinadala kong bata sa sinapupunan ko, Papa Dudut. Grabe! Ang sarap naman ng beef noodle soup dito, Ivy. Halata nga, kasi pang-4 na order mo na yung kinakain mo ngayon. Pang-4 ko na ba to? Akala ko pangalawa pa lang eh. Pang-4 mo na yan at mukhang makakalima ka pa. Kasi paubos na yung kinakain mo ngayon. Mukhang posibleng mangyari yan kasi ang sarap talaga ng beef noodle soup nila dito. Alam mo ba na ilang taon na ako nagtatrabaho dito sa Taiwan? Pero ito yung unang beses na nakakain ako dito sa restaurant na to. Talaga?
kahit na malapit lang to dun sa dating apartment na tinutuluyan mo? Oo. Medyo tago kasi yung spot na to kaya hindi ko masyadong napapansin. Sa bagay, tama ka dyan na hindi masyadong pansinin ng restaurant na to. Narecommend lang din naman sa akin to ng isang katrabaho natin. Akala ko nga napuntahan mo na to dati. Naku, hindi pa talaga, maniwala ka. Pero mukhang mapapadalas na ang pagdidate natin dito kasi nga, ang sarap talaga ng mga pagkain nila. Ano palang meron ngayon? Bigla mo ako niyaya na kumain tayo sa labas. Hindi mo naman birthday. At mas lalong hindi ko birthday ngayon. Tapos hindi rin naman natin monthsary. Kaya nagtaka talaga ako kanina nung yayain mo akong kumain sa labas pagkatapos ko maglaban ng mga damit natin. Wala lang. Namiss ko lang kasi yung mga ganitong date natin. Palagi ka kasing nag-overtime sa trabaho kaya hindi na tayo madalas na nakakapag-date. Sorry Ivy ha. Alam mo naman na pasukan kaya medyo dumodoble kahit ako ngayon. Okay lang. Naiintindihan ko kasi may mga kapatid din naman akong nag-aaral pa rin hanggang ngayon. Sadyang mas masipag ka lang talagang kumayod kesa sa akin. Hindi naman ako mas masipag sa'yo, pareho lang tayo. Nagkataon lang na meron talaga akong kailangan habulin na ipadala. Pero mabalik tayo, ano bang meron? Bigla kang nagyayang lumabas tayo, nanlibre ka pa ha? Siguro may gusto kang sabihin sa akin pero nahihiya ka lang, no? Oo, meron nga. Kelvin, seryoso ka na ba talaga sa akin? Ha? Ano bang klaseng tanong yan? Hindi mo ba kayang sagutin na lang yun ng diretso? Ay, okay, sige. Seryoso na. Oh, hahawakan ko muna itong mga kamay mo ha, bago ko sagutin yung tanong mo. Mahal kita. At seryoso ako sa'yo, Ivy. Talaga? Oo nga. 2 taon na tayo. Tapos iisipin mo pa na nakikipaglaro lang ako sa'yo? Ganito na lang. Ano bang gusto mong sabihin ko? Para maniwala ka na hindi lang to playtime para sa akin. Gusto kong marinig mula sa'yo na pananagutan mo ang magiging anak natin. Siyempre naman, pananagutan ko yan kasi matagal ko na rin... Teka sandali. Tama ba yung narinig ko? Oo, hindi ka nagkakamali. Sinabi ko na magkakaanak na tayong dalawa, Kelvin. Ibig sabihin, buntis ka? Buntis ka talaga, Ivy? Oo nga. Eto, tignan mo tong cellphone ko. Kinunan ko ng picture yung 2 pregnancy test kit kanina na ginamit ko sa apartment habang naglalaba ka. Hindi yan downloaded picture ha, kasi kita mo naman sa background na kinunan ko yung litrato sa loob ng kwarto natin. Gusto lang kitang sorpresahin kaya hindi ko kaagad sinabi sa'yo kanina. Tingnan mo. Ito. Oh, bakit hindi ka makapagsalita dyan? Tapos nakatitig ka lang sa screen ng cellphone ko. Hindi ka ba natutuwa na magkakaanak na tayo? Natutuwa, syempre. Medyo nagulat lang ako kasi, di ba alam mo naman na pareho tayong nag-iingat. Oo nga, pero hindi naman na siguro nakapagtataka. Kasi may mga oras na hindi ka nakakapag-condom kapag nagsisex tayo. Lalo na kapag nakakainom ka ng alak. Ay, mukhang hindi pala good news para sa'yo tong sinabi ko. Ano ka ba, Ivy? Huwag ka nga mag-isip ng ganyan. Magandang balita yan para sa akin kasi gusto ko rin naman na magkaanak tayo eh. Nagulat lang talaga ako pero hindi ibig sabihin nun hindi ako masaya ngayon. Ivy, kung alam mo lang kung gaano kasaya tong puso ko kasi nga sa wakas natupad na yung isa sa mga pangarap ko. Ang maging nanay ka ng magiging anak ko. Papadudot nakita ko ang pagkagulat sa mukha ng partner kong si Kelvin nang sabihin ko sa kanya ang tungkol sa pagbubuntis ko. Inaasahan ko na rin yon kasi kahit naman ako ay nagulat at natakot nang makita ko ang resulta sa ginamit kong pregnancy test kit. Kahit nagsasama na kaming dalawa sa isang bahay, sinubukan naman naming mag-ingat sa tuwing may mangyayari sa amin para hindi ako mabuntis. Pero naisip ko noon, siguro ay oras na rin para makapagsimula kami ng bagong stage ng relasyon at buhay namin ni Kelvin. Nangako naman siya na hindi niya kami pababayaan ng magiging anak namin. Sinabi din niya na matagal niya ng pangarap na maging tatay at masaya siya na ako ang magiging nanay ng unang anak niya.
Simula raw kasi nang maging kami ay wala na siyang ibang nakitang babae na gusto niyang makasama sa panghabang buhay. Ako lang yon at pangarap niya raw na mabuo kami bilang isang pamilya balang araw. Nakauwi na rin sa wakas. Oo nga eh. Mas matagal pa yung pinila at biniyahe natin kumpara sa check-up mo dun sa OB mo. Gusto mo ng juice, Ivy? Kahit tubig na lang okay na sa akin. Okay, sige. Kukuha kita sa ref. Dami na rin kasing pasyente dun sa klinik ni doktora. Pero mabuti na lang at mabilis din tayong natapos sa ginawa niyang pag-check up sa akin at dito kay baby. Tapos ang bait pa ni doktora. Kaya parang ang bilis lang ng oras habang kausap ko siya kanina. Ang sabi ng mga katrabaho natin na nagrekomenda sa kanya, mabait daw talaga yung si doktora. Siguro kasi dahil Pinoy din siya. Ayun nga lang, medyo malayo talaga yung klinik niya kaya ang tagal din nung naging biyahe natin. Sinabi mo pa, dun talaga ako sa biyahe natin napagod. Ito yung tubig mo, Ivy, oh. Salamat. Kanina pa rin talaga ako nauuhaw eh. Halata nga kasi naubos mo yung 1 litrong tubig na baon natin kanina. Sorry na, ang init kasi sa labas kaya nauhaw kami ni baby. Uy, oo nga pala Kelvin. Nang lumabas ka saglit kanina habang magkausap kami ni doktora, tinanong niya ako kung kailan ba daw natin planong magpakasal. Magpakasal? Eh kasi 'di ba mas mahirap i-process ang pagpapalit ng apelyido ng anak natin kung sakaling naipanganak ko siya nang hindi pa tayo kasal. Yun din ang sinabi ni doktora kanina. Kaya ang sagot ko na lang sa kanya, magpapakasal tayo bago ako manganak. Ivy, dati pa nating napag-usapan to, di ba? Mas marami tayong dapat na i-prioritize kesa sa kasal na yan. Tulad ng vitamins yun ni baby, mga gamit ni baby at iba pang mga gastusin. Hindi pa nga kompleto yung ipon natin para sa panganganak mo eh. Alam ko naman yun. Gusto ko lang na marinig mula sa'yo na napapakasalan mo rin ako. Oo naman, darating din tayo dun, pakakasalan din kita. Pero ang isipin muna natin ngayon yung tungkol kay baby. Alam mo, excited na talaga ako malaman kung ano yung gender ng baby natin eh. Ako rin excited na. Nakaka-excite din kung ano yung papangalan natin sa kanya kung sakaling babae o lalaki siya. Kelvin, alam mo, naisip ko na mas okay siguro kung tanungin din natin ang mga magulang mo tungkol dyan. Ha? Bakit naman bigla silang napasok sa usapan? Bigla lang din kasi silang pumasok sa isip ko na baka may maibigay sila na maganda o gwapong pangalan para sa magiging anak natin. Hindi mo pa rin ba pinapaalam sa kanila na magkakaroon na sila ng apo sa'yo? Eh, hindi pa. Kasi hindi pa naman kailangan eh. Anong ibig mong sabihin hindi pa kailangan? Kelvin, karapatan nilang malaman ang tungkol dito sa pinagbubuntis ko. Malalaman din naman nila yan, pero hindi pa muna ngayon. Eh bakit nga hindi pa pwede ngayon? Pag-uusapan na naman ba natin to, Ivy? Sinabi ko naman na sa'yo yung dahilan, di ba? Ayoko munang ipaalam sa kanila ang tungkol sa'yo kasi alam ko na magagalit sila. Tsaka Ivy, pag sinabi ko, baka isipin nila nahihinto na ako sa pagsuporta sa pag-aaral ng mga kapatid ko dahil nga magkakaanak na tayo. Kelvin, nasa tamang edad ka na. Sigurado naman ako na maiintindihan nilang sitwasyon natin ngayon. Ikaw ang hindi makaintindi sa akin, Ivy. Hindi mo kasi kilala ang pamilya ko. Ay, mabuti pa. Lalabas na muna ako. Titingin lang ako ng pwedeng mabili na pagkain para hindi ka na mapagod magluto mamaya. Papadudod para sa akin ay hindi maliit na bagay yung makilala ko ang pamilya ni Kelvin. Kilala na siya ng buong pamilya ko at alam na rin ni na mama ang tungkol sa pinagbubuntis ko noon. Kaya alam ko na dapat na rin naming ipaalam yon sa side ng partner ko. Kaya lang, hindi pa nga raw siya handa na ipaalam sa mga magulang niya na magkakaapo na ang mga ito sa kanya. Hindi pa siya handa na makita ang magiging reaksyon ng mga ito kapag nakilala ako bilang live-in partner niya at kapag nalaman din na buntis na ako. Breadwinner kasi si Kelvin ang pamilya nila Papadudut at ang kwento niya sa akin ay 5 silang magkakapatid at siya ang panganay. Lahat ng mga kapatid niya ay nag-aaral pa. Ang tatay niya ay nagtatrabaho bilang pedicab driver at nasa bahay lang ang nanay niya. Kaya naman
halos lahat ng kinikita niya sa trabaho ay pinapadala niya talaga sa pamilya niya. At dahil nga sa buntis na ako noon ay panayang overtime niya sa trabaho para madagdagan ang kinikita niyang pera. At hindi mapansin ng mga magulang niya na bawas na ang pinapadala niyang pera sa Pilipinas. Lahat ng yun ay ginawa niya, papadudot, para umano sa pamilya niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi naman kasi naging sensitive ang pagbubuntis ko kaya nakapagtrabaho pa rin ako ng maayos. Ang dami nga ring natuwa sa mga katrabaho namin nang malaman nila na magkakaanak na kami ni Kelvin. Panay din ang bigay nila sa akin ng masusustansyang pagkain at excited na sila sa magiging anak ko. 4 na buwan na akong buntis nang sabay na matapos ang kontrata namin sa trabaho ni Kelvin. Nag-decide kami na sabay na ring umuwi ng Pilipinas habang inaayos nga ang pag-renew ng kontrata namin. Doon muna kami umuwi sa bahay namin ni na mama sa Iloilo para mabantayan niya rin ang pagbubuntis ko. At nang formal na siyang makilala ni na mama ay nagustuhan na rin siya nito dahil magalang daw si Kelvin at mabait na kausap. Bonus pa na mahusay magluto si Kelvin at sa unang araw niya sa bahay, siyang nagluto ng para sa dinner namin. Kaya naman nakuha kaagad ng partner ko ang loob at boto ni mama. Pero habang tumatagal, may napapansin si mama sa kanya na hindi kaagad nito sinabi sa akin, Papa Dudut. Ilang araw kang mawawala dito sa bahay? Siguro mga 2 o 3 araw lang. Bakit parang ang tagal naman? Saglit lang yun, Ivy. May aasikasuhin lang ako sandali tungkol dun sa negosyong sinabi ko sa'yo na gusto naming simulan. Bakit kasi hindi mo na lang ako pasamahin? Kasi nga baka mapagod ka pa. Eh di ba ang sabi mo, dun lang naman sa may Bacolod pupunta? Malapit lang naman yun dito sa Iloilo, kaya isama mo na ako. Ivy, wag ka nang makulit. Ayoko lang naman talaga na matagtag at mapagod kayo ni baby sa biyahe. Hindi lang naman kasi ako sanay na hindi ka nakasama. Isipin mo na lang na para sa inyo ng anak natin tong mga nilalakad ko ngayon. Tsaka babalik din naman ako agad eh. Okay, wala rin naman akong magagawa. O paano? Alis na ako ha. Pasuyo na lang ng ilang mga gamit ko, ikaw na lang mag-ayos ng mga naiwan ko ha. Alis na ako. I love you. I love you too. Ingat ka, Kelvin. Ay, bitin ko na nga lang muna tong mga damit na hindi sinama ni Kelvin sa bag niya. Ivy, ito na yung mga damit yun ni Kelvin na sinilong ko mula sa sinampay sa labas kanina. O ito, ilalapag ko na mga ito dito ha. Tiniklob ko na rin ng maayos sa mga yan. Salamat po, Mama. Isasama ko na rin po yan dito sa mga inayos kong damit ni Kelvin. Saan pala pupunta ang asawa mo? Nakasalubong ko pa siya bago ako pumasok na makuha ko yung mga tuyong damit ah. Sa Bacolod daw po. Sino naman ang pupuntahan niya doon? Yung mga magulang at kapatid niya ba? Hindi po, yung negosyo raw po na plano niyang buksan kasama ang 2 pinsan niya. Ah, ganun ba? Bakit parang ang laki naman yata ng bag na dala niya? Mga 2 o 3 araw daw po kasi siyang mawawala dito sa bahay. Ganon katagal para lang sa pag-aasikaso ng isang negosyo? Opo, yun po ang sabi ni Kelvin. Ivy, nakilala mo na ba ang pamilya ng lalaking yan? Ang totoo, hindi pa po, Mama. Kasi ang sabi niya, hindi pa handa ang mga magulang niya na magkaroon ng panibagong responsibilidad si Kelvin. Bakit naman pumayag ka na hindi malaman ng magulang niyang tungkol sa pagbubuntis mo? Matagal ko na rin po siyang kinukumbinsi na sabihin sa pamilya niyang tungkol sa sitwasyon naming 2. Kaya lang, nag-aaway lang po kami kaya hindi ko na po siya pinipilit. Alam mo, sa totoo lang, nagdududa ako dyan kay Kelvin. Bakit naman, Mama? Kakaiba na kasi ang mga ikinikilos niya. Para bang hindi na normal. Ivy, malakas talaga ang pakiramdam ko na may ibang babae ang asawa mo.
Minsan kasi, nagising ako ng madaling araw para uminom ng tubig. Nakita ko yan na nasa may likod ng bahay habang may kausap sa cellphone niya. Sobrang hina nga lang ng boses niya kaya hindi ko narinig kung ano ba yung pinag-uusapan nila ng katawagan niya. Pati nga ang kapatid mo, sinasabi rin na minsan niyang nakita na may ka-video call na babae yang si Kelvin. Mama, hindi naman po ibig sabihin ng mga nakita o narinig nyo, niloloko na agad ako ng asawa ko. Baka po kapatid o nanay niya lang ang kausap niya. Basta. Iba pa rin ang kutob ko sa kanya. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka masyadong magpapaniwala sa mga sinasabi niya. Dahil baka mamaya, may ibang babae na pala talaga siyang kinalolokohan. Papa Dudut, hindi lang naman si Mama ang may kakaibang nararamdamang kutob tungkol sa live-in partner ko na si Kelvin. Matagal ko nang napapansin noon ang mga kakaibang kinikilos niya. Yung mga kinakausap niya sa tawag habang mahina ang boses niya na parabang ayaw iparinig sa akin ang mga sinasabi niya. Tapos dumagdag pa yung pag-alis-alis niya sa bahay namin tuwing Sabado, tapos ay uuwi siya ng Lunes o Martes na ng gabi. Ang sabi niya noong una ay may inaasikaso daw siya na negosyo na malapit lang sa lugar namin. Tapos nagbago ang dahilan niya at sinabi niya na tungkol naman daw sa pag-renew ng kontrata sa trabaho sa Taiwan ang pinagkakaabalahan niya. Kaya ilang araw siyang nawawala. Hindi ko alam kung parte lamang ba yon ng pagbubuntis ko ang kutob ko na nararamdaman ng mga oras na yon. Dumagdag pa ang mga napapansin ni Mama sa kanya, pati na rin ang mga kapatid ko. Alam daw nila na may tinatago si Kelvin na bagay na dapat kong malaman noon. Saan ka na naman pupunta, Kelvin? Nagpaalam na ako sa'yo kagabi na may lakad ako Nagpaalam ka nga na may lakad ka, pero hindi mo naman sinabi kung saan ka pupunta. Ang laki na naman ng bag na dala mo Mukhang ilang araw ka na namang mawawala. Hindi naman masyadong matagal, mga 2 araw lang. Babalik din agad ako. Yan naman ang palagi mong sinasabi O eto, Oh, ano to? listahan niya ng mga requirements para sa kasal. Pinapaasikaso na sa atin ni Mama para daw… Ivy, ano na naman to? Akala ko ba nag-usap na tayo tungkol dito? Hindi pa tayo pwedeng magpakasal kasi nga dagdag gastos lang yan para sa atin. Hindi naman bonggang kasalan ang kailangan natin. Simple lang naman ang gusto ko kaya hindi tayo gagastos ng malaki para dyan. Pero hindi nga yan ang priority natin. Bakit ba hindi mo maintindihan yun? Hindi ba talaga priority tong kasal o ayaw mo lang akong pakasalan? Ay, mabuti pa umalis na ako. Kasi sigurado ako pag-aawayan na naman natin to Hindi ka aalis dahil pag-uusapan natin ang tungkol sa magiging kasal nating dalawa, Kelvin. Sa ibang araw na natin pag-usapan to. Kailangan ko na umalis. Saan ka ba talaga pupunta at parang nagmamadali ka masyado? Doon nga sa pinsan ko. Kailangan lang namin pag-usapan yung tungkol sa negosyo namin. Ilang beses ko ba kailangan sabihin sa'yo? Paulit-ulit na Sa bahay ng pinsan mo o sa babae mo? Wala akong ibang babae, Ivy. Saan mo ba napupulot yung mga sinasabi mo? Aminin mo na lang kasi na doon ka sa bahay ng kabit mo pumupunta tuwing umaalis ka dito. Mali ang iniisip mo. Hindi totoo yan. Talaga? Hindi mo ako niloloko? Wala ka talagang ibang babae na pinupuntahan? Wala kang kabit, Kelvin? Ano? Sabihin mo! Aminin mo na yung kabit mo talaga ang pinupuntahan mo. Umamin ka na! O sige! Gusto mo talaga malaman yung totoo? Sige, aminin ko na. Wala akong kabit. Pero may asawa ako. At ang asawa ko ang palagi kong pinupuntahan tuwing aalis ako dito sa bahay nyo. Ano? May asawa ka na? Ang ibig sabihin, kasal ka na sa ibang babae? Oo. Kasal na ako sa kanya. May 4 na anak kami. Hindi totoo yung sinabi ko sa'yo na naghihirap yung mga magulang ko at ako nagpapaaral sa mga kapatid ko. Matagal na akong ulila. Pero maniwala ka sa akin, Ivy. Kahit kasal na ako, ikaw pa rin ang… Sinungaling ka! Niloko mo ako! Ivy, sorry. Naipit lang naman ako sa sitwasyon Anong lansing sitwasyon ang ibig mong sabihin, Kelvin? Kasi nung unang araw na nakita kita,
Sobrang nagkagusto kagad ako sa'yo. Hanggang sa tuluyan na kitang minahal kaya natakot ako na sabihin sa'yo yung totoo. Kasi ayoko mawala ka sa akin, Ivy. Kaya ginawa mo na lang akong kabit mo at isinabay mo sa asawa mo, ganon? Napakahayop ng ugali mo, Kelvin! Napakasinungaling mo! Napakasawa mo! Ivy, sorry. Sorry talaga. Minahal naman talaga kita eh. Patawarin mo ko. Gusto mong umalis, di ba? Oh! Ayan! Ayan ang mga gamit mo! Umalis ka na dito sa bahay namin! Dalhin mo na lahat ng mga gamit mo! At huwag ka nang babalik! Ivy, please. Huwag mo namang gawin sa akin to. Totoo yung nararamdaman ko para sa'yo. Tsaka totoo rin yung bala ko na iwan yung asawa ko. Hindi ko lang talaga kaya sa ngayon. Iiwan ko naman talaga siya para sa'yo eh. Kasi ikaw talaga yung mahal ko. Ikaw talaga yung gusto kong makasama. Kayo na magiging anak natin. Hindi mo siya iiwanan, Kelvin. Ivy! Babalik ka sa kanya. O kung gusto mo talaga siyang iwanan, sige, bahala ka. Wala na akong pakialam. Pero itong tatandaan mo, kahit ano pang gawin o sabihin mo, hindi ka na makakabalik pa sa buhay ko. Kaya umalis ka na dahil ayoko nang makita yung hayop na pagmumukha mo! Siguro nga papadudod sa umpisa pa lang ay alam ko nang niloloko ako ni Kelvin. Pero dininay ko lamang yon sa sarili ko. Kumbaga ako mismo ay niloko ko rin ang sarili ko. Nagbulag-bulagan ako sa posibilidad na matagal nang may ibang babayang partner ko na si Kelvin. Kasi ayoko mawala siya sa akin lalo na nang ipagbuntis ko ang anak namin. Sinakyan ko na lamang ang lahat ng mga sinabi niya tungkol sa pamilya niya na ayaw niyang ipakilala sa akin. Pero hindi ko naman inaasahan na grabe pala ang kasinungalingan na ginagawa niya. Ginawa niya akong kabit ng mahigit 2 taon. Kaya pala sa tuwing bubuksan ko ang topic na tungkol sa kasal, nakikita ko noon ang bahagyang pamumutla at kaba sa mukha niya. Kasi alam niya na kahit kailan ay hindi niya ako magagawang pakasalan. Ang malala pa doon ay ang mga nalaman ko na tungkol sa pagiging bulag ng asawa niya kaya hindi niya kaagad ito maiwan-iwan dahil na rin sa awang nararamdaman niya. Tapos kasama pa nila sa bahay nila ang nanay ng asawa niya na putol na ang mga paa dahil sa sakit nitong diabetes. Ang negosyo rin na palagi niyang dinadahilan ay ang malaki palang pagkakautang niya para sa ginamit niyang pera na pag-abroad noon. May mga death threat na rin siyang natatanggap dahil sa malaking pagkakautang niya na pilit niyang hinahanapan ng solusyon. Kaya pala siya todo kong kumayod sa pagtatrabaho noong nasa Taiwan pa kami dahil solo lahat ni Kelvin ang responsibilidad. Kasama na ang sariling pamilya ng asawa niya at lahat yon ay nagawa niyang aminin sa akin. Papadudot kahit na ilang beses pang sabihin sa akin ni Kelvin na ako ang mahal niya. Hindi ko na kaya pang palampasin ang mga nalaman ko tungkol sa kanya. Alam ko sa sarili ko na oras na para bumitaw ako sa kanya. Masyado ko nang binaba ang sarili ko para sa pagmamahal na nararamdaman ko para sa kanya. Masyado na akong nagpakabulag at bingi para lamang hindi siya mawala sa akin. At hindi ko deserve na masaktan ng paulit-ulit nang dahil lamang sa isang manloloko na kagaya ni Kelvin. Kaya naman kahit na ilang beses pang nagmakaawa sa akin si Kelvin ang araw na yon ay hindi ko na siya pinatawad pa. Niyakap niya ako, lumuhod siya at walang tigil sa pagiyak habang paulit-ulit na humihingi ng tawad. Pero naging matigas na ako at sinabi ko na tuluyan na lamang kaming maghiwalay. Na ayoko na at hindi ko na kaya pang ipagpatuloy ang relasyon namin. Tama na yung mahigit na 2 taon na niloko niya ako. Kaya naman sinabi ko sa kanya na tumuloy na siyang umalis sa bahay namin at huwag na siyang babalik pa. Dahil hindi ko na siya gustong makita o makasama. Pinagbantaan ko rin siya na kapag bumalik siya sa bahay namin ay isusumbong ko siya sa asawa niya ang ginawa niyang panloloko sa aming dalawa. Sa huli, papadudot,
Sinunod din po ni Kelvin ang gusto kong mangyari. Umalis siya sa bahay at mula noon ay hindi ko na siya nakita pa kahit pa ng mga anak ako. Ngayon ay single mother ako pero kahit kasama ko naman si mama at ang mga kapatid ko sa pagpapalaki sa anak ko na 5 years old na. Hindi pa naman siya nagtatanong tungkol sa papa niya pero sa oras na mangyari yon, sasabihin ko sa kanya na patay na ito dahil yun naman ang totoo para sa akin. Matagal nang patay si Kelvin sa puso ko pati na rin sa buhay ko. Dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko, Papa Dudut, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Ivy. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.